Kapag naririnig natin yung salitang Tupperware ay mga lagayan agad ng pagkain ang naiisip natin. Pero alam nyo ba mga kasangkay na isa tong sikat na brand na nakasanayan na nating gamitin para sa mga plastic container? Kailan lang ay nabalita na nag-file ng bankruptcy ang kumpanya at marami nga sa inyo ang nag-request nito. Kaya yan, ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay, aalamin natin ang kasaysayan ng Tupperware at kung ano nga ba talaga ang nangyari rito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ipinangalan ang Tupperware sa founder nito na si Earl Tupper, isang chemist na noong 1940s ay nakaimbento ng mga matitibay na plastic container. Noon pa man ay mahilig na talaga si Tupper sa pag-iimbento at pagninegosyo. Noong 1928 ay itinatag niya ang Tupper Tree Doctors, isang tree surgery at landscaping business. Naging maganda naman ang takbo ng negosyo kaya nasuportahan pa rin niya ang hilig niya sa pag-iimbento. Pero ang talagang nagbago sa buhay ni Tupper ay nung nakapasok siya sa plastic division ng DuPont. Dito ay marami siyang natutunan tungkol sa mga plastic at naging interesado siya rito. Sa umaga ay nagtatrabaho siya sa kumpanya at sa gabi naman ay gumagawa siya ng iba't ibang imbensyon at disenyo gamit ang polyethylene, isa sa karaniwang ginagamit sa paggawa ng plastic. Hanggang sa naimbento nga ni Tupper ang magaan at matibay na klase ng plastic na tinawag niyang Poly-T. Maliban sa flexible ay madali ring i-mass produce ang plastic ni Tupper kaya pwede itong gamitin sa paggawa ng iba't ibang produktong pambahay. Gamit ang makabagong plastic na naimbento niya ay nagdesisyon si Tupper na magtayo ng sarili niyang kumpanya. Noong 1938 ay itinatag ni Tupper ang sarili niyang kumpanya na Earl S. Tupper Company na di kalaunan ay naging Tupperware Company. Nang simula ay naging kontraktor ang kumpanya para sa DuPont. Noong World War II ay nakakuha ang kumpanya ng kontrata sa Army kung saan gumawa sila ng mga molding parts para sa mga gas mask at Navy signal lamps. Nang matapos ang gyera ay nag-focus na ang Tupperware sa paggawa ng mga consumer products. Gamit ang Poly-T ay gumawa ang kumpanya ng mga makukulay at iba't ibang klaseng home products gaya ng mga container, baso, plato at iba pang mga gamit sa kusina. Dinisenyo rin ni Tupper ang mga nakikita natin ngayon na airtight at watertight na mga takip ng Tupperware na tinawag niyang Tupper Seal. Nakuha niya ang inspirasyon nito sa mga selyadong takip ng mga lata ng pintura. Noong 1946 ay inilabas ng Tupperware ang mga produkto nito sa iba't ibang mga department stores at hardware. Pero nahirapan silang makabenta, lalo na at alangan ang mga tao noon na gumamit ng plastic para sa kanilang mga pagkain sa bahay. Bago kasi maimbento ang Tupperware, ang mga plastic noon ay karaniwang maamoy, maitim at madaling masira. Kailangan pang i-demo sa mga customer ang benepisyo ng Tupperware para mas maintindihan nila to kaya naging mabagal ang takbo ng negosyo. Nagbago to noong 1948 nang pumasok sa kumpanya ang babaeng nagsimula at nagpasikat ng mga Tupperware parties. Bagamat si Earl Tupper ang nagsimula at nakaimbento ng Tupperware, isang babae ang nagdala ng sistema na babago sa takbo ng kumpanya. Si Brownie Wise ay isang diborsyada na nagsimulang magtinda ng mga produkto ng Tupperware matapos umalis sa Stanley Home Products. Sa Stanley Home Products natutunan ni Wise ang party plan na isang klase ng direct selling. Dito ay tinitipo nila ang mga potensyal na customer at nag-host sila ng mga party kung saan dinidemo nila at ibinibenta ang kanilang mga produkto. At nang nakita ni Wise ang mga produkto ng Tupperware ay bumilib siya dito at agad niyang naisip na maganda tong ibenta sa mga home parties. Noong araw ay mga shower cup lang ang ginagamit ng mga may bahay para takpan ang kanilang mga tirang pagkain. Pero nang naipakita ni Wise ang kagandahan ng Tupperware ay agad na nakumbinse ang mga to na gamitin ang makabagong plastic container. Tinuruan niya ang mga may bahay kung paano ang tamang pagtakip sa lagayan para masiguradong selyado to at marinig yung maladighay na tunog o yung tinatawag na Tupperware burp. Matapos to ay binabaligtad niya ang lagayan para ipakita na hindi talaga tumatapon ang laman sa container. Isa pa sa madalas na ginagawa ni Wise ay ang pagbalibag sa mga Tupperware para maipakita kung gaano katibay ang mga to.
Marami ang humanga sa produkto at demonstration ni Wise na hindi lang bumili kundi nakumbinsi niya ring magtinda ng mga Tupperware products. Pagdating ng October 1949 ay nakapag-recruit na si Wise ng 19 na Tupperware saleswoman. At nang nakita ni Earl Tupper na mas maraming nabebentang produkto niya sa mga home parties kesa sa mga department store ay tuluyan niya nang niyakap ang party plan system. Kinuha niya si Brownie Wise bilang General Sales Manager at sa suhestyon ni Wise ay ipinul out ang mga Tupperware sa mga retail stores para eksklusibo na lang na ibenta sa mga home parties. At dito na nga nagsimula ang pagsikat ng mga Tupperware parties sa Amerika. Maliban sa pagmamarket ng mga produkto ay naging popular ding social event ang mga Tupperware parties para sa mga may bahay na gustong kumita ng pera. Agad na sumikat ang mga Tupperware parties hanggang sa umabot na sa libo-libo ang mga naging dealer ng brand. Pagdating ng 1950s ay umabot na sa $25 million ang sales ng Tupperware. At bilang pasasalamat sa kanilang mga top sellers ay binibigyan ang mga to ng kumpanya ng mga mamahaling regalo. Dahil nga sa kasikatan ng home party system ay nakilala ang brand ng Tupperware sa Amerika. At si Brownie Wise ang naging mukha ng kumpanya na gumawa pa ng kasaysayan bilang kauna-unahang babae na naitampok sa cover ng Business Week magazine. Pero hindi nagustuhan ni Tupper ang pinalabas ng media na si Wise daw ang nagdala ng tagumpay sa kumpanya. Nagkaroon ng alitan ang dalawa at noong 1958 ay pinatalsik ni Tupper si Wise. Nakakalungkot lang na wala man lang nakuhang stock si Brownie Wise sa kumpanyang tinulungan niyang maging matagumpay. Pinagbawal pa nga ni Tupper ang pagbanggit sa pangalan niya na parang hindi siya kasama sa kasaysayan nito. Sa parehong taon ay ibinenta rin ni Tupper ang kumpanya para sa halagang $16 million sa drugstore company na Rexall. Buti na lang at kinilala ng bagong may-ari ng Tupperware ang mga naiambag ni Wise sa kumpanya. Noong 2016 ay nag-donate ang kumpanya ng $200,000 sa Orlando Park para mapalitan ang pangalan nito sa Brownie Wise Park. Idinagdag din siya sa opisyal na kasaysayan ng kumpanya. Isang dekada matapos magsimula sa Amerika ay sinimulan na ng Tupperware ang international expansion nito. Noong 1965 ay may presensya na ang brand sa 6 na bansa sa Europe. Di nagtagal ay pinasok na rin nito ang Singapore, Japan at Australia. Bago mag 1970 ay mayroon na rin silang sales office sa Africa at Latin America. Matapos to ay nakapag-expand pa ang kumpanya sa halos 100 bansa kasama na ang Pilipinas. Noong 1966 pa pumasok ang Tupperware sa Pilipinas. Isa to sa mga naunang direct selling company sa bansa. At gaya ng naitampok na natin na Avon ay marami ring mga kababayan natin ang kumita sa pagtitinda ng mga produkto nito. Sumikat din dito sa atin noon yung mga Tupperware parties. Naabot ng brand ang tahanan ng libo-libong pamilyang Pilipino at naging parte na to ng pang-araw-araw na buhay ng marami sa atin. Nakilala ang mga produkto ng Tupperware dahil sa tibay nito na tipong pwede pang ipamana sa mga susunod na henerasyon. Yung iba nga ay nangongolekta pa nito. Sa kasikatan nga ng brand sa bansa ay nasanay na tayong tawagin na Tupperware lahat ng mga plastic container na nilalagyan natin ng pagkain. At siguradong marami sa atin ang minsan nang nagkaroon ng Tupperware sa mga bahay natin mga kasangkay. Yung nanay ko kasi mahilig din bumili noon ng mga Tupperware kaya tanda ko na marami kami nito noon sa bahay. Pero ngayon ay iilan na lang yung natira dahil nawala na yung iba at yung iba naman ay hindi na naibalik ng mga humiram. Kayo ba mga kasangkay, buhay pa ba at ilang taon na sa inyo yung mga gamit yung Tupperware? Nasubukan nyo rin bang magtinda nito noon? O di kaya naman ay umattend ng mga Tupperware parties? Pakishare naman sa comment section sa baba. Noong 2007 ay nakipag-merge ang Tupperware Philippines sa Sara Lee Philippines na naging Fuller Life Direct Selling Philippines. Pero ngayon ay kilala na uli ang kumpanya bilang Tupperware Brands Philippines. Noong September 18, 2024, lumabas yung mga balita na nag-file ng bankruptcy ang Tupperware. Sa video ko pa lang sa Avon ay marami nang nagre-request sa inyo na gawan ko din to ng video. At halos ilang buwan lang matapos mag-file ng bankruptcy ang Avon ay sumunod na nga ang Tupperware. Ayon sa mga balita ay nag-file ng Chapter 11 bankruptcy ang Tupperware brand sa US at ang ilan nitong subsidiaries. Nung nakaraang taon pa lang ay nabahala na ang kumpanya sa kakayahan nitong magpatuloy dahil sa mahina nitong financial position. Dahil na rin to sa patuloy na pagbaba ng sales ng kumpanya nung mga nakaraang taon.
Pero ano nga ba ang nangyari at humina ang benta ng Tupperware? Ayon mismo sa kumpanya, ang masyadong pag-focus nila sa direct selling ang dahilan kaya di na sila nakapag-develop pa ng ibang sales channel gaya ng e-commerce. Naging kampante sila sa mga Tupperware parties kung saan eksklusibong nabibili yung mga produkto nila. Gumana naman to ng mahabang panahon hanggang sa tuluyan na tong napag-iwanan ng sumikat na yung e-commerce gaya ng online shopping. Sinubukan pa rin naman ng Tupperware na sumabay sa market at naglabas ng mga produkto nila sa mga retail stores at niyakap din ang e-commerce. Pero masyado na tong huli para sa kanila. Dumami na rin ang kakompetensya ng Tupperware gaya ng Rubbermaid, Pyrex, Lock and Lock at marami pang iba. Hindi rin nakatulong sa brand yung pagsikat ng mga disposable container na ginagamit na ng karamihan ngayon. Dito nga sa atin ay sumikat na lagayan ng mga pagkain yung mga ice cream container. Yung tipong lagi kang nabibiktima dahil kala mo may ice cream kayo sa ref pero pagbukas mo hilaw na isda o tirang ulam pala yung laman. Kaya naglabasan tuloy yung mga meme na selekta raw talaga yung dahilan sa pagkalugi ng Tupperware. Natawa din ako dun sa isang meme na selekta na raw yung nag-adjust para sa atin. Pero nakakalungkot pa rin makita na mabankrupt ang isang iconic na brand gaya ng Tupperware. At gaya ng sinabi ko doon sa video ko sa Avon ay hindi naman agad magsasara ang kumpanya kapag nag-file ng Chapter 11 bankruptcy. Susubukan pa rin nilang ayusin at gawa ng paraan para maisalba pa to. At kung sakaling ano pa man ang mangyari ay hindi na mawawala sa kasaysayan ang pangalan ng Tupperware. Ang kumpanya na hindi lang nakaimbento ng mga plastic container kundi matagal ding naging bahagi ng mga tahanan sa maraming sulok ng mundo. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Tupperware? Pakishare naman ng mga kwentong Tupperware ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.